Ito na, tayo sa likod. Okay na, baba na natin. Okay na. Picture lang pala eh, no? Oo. This is the mix you're gonna play with DJ Christian Ivy, Idol. Sound check! This is What's up guys? Welcome back to my channel. Pasensya na kayo, ngayon lang nakapag-upload ulit ng video. Ngayon mayroon tayong customer na kukuha ng sound system. Ayan pala guys, kasama ko ngayon si DJ Roel. Nandito kami ngayon sa 3rd floor. Kukuha kami ng mga box Subzero saka dual mid-high. Ayun ang mga box namin. Ayun. Pa-up. Ayan guys. Sniper yan. Pro Hunter. Gusto mo na ako. Ayan na guys. Ito namin yung dual mid-high bullet. Ito na. Ay baba na namin yung 4 na Subzero. So gagawin natin ngayon, lalagyan natin ng speaker. Shout out pala kay Sir Romeo Naval. Ayan siya guys, oh. Ayan yung bibili. Ilang kilo yan? 72 yata. Hapa yan. Yan pala guys yung power amp na para sa 4 na sub. Category 9. Powered by live. Sabi ko sa kanya, hindi ko sinasabi yan eh. Alam nila susumbra sa ka-ace. Oh. Taas ah. Ano kaya? Apahan bro. Ayan na guys, umpisa na natin para makapag sound check na tayo. Lakyan mo natin yung mga butas ng box para hindi mahirap maglagay ng mga tornilyo para mas mabilis. Okay na Kevin yung barena. Hello guys, mag-umpisa na po kami magbarena po. Pinabarena po yan ni DJ Rodney Bunton. Ano na masasabi mo?
Apat na turbo pa yan. Pang mid-high. Tansya na lang, walang ano, Okay, may butas na yan. walang ano ba? Meron. Yan pala guys yung speaker na ikakabit natin. Backhoe powered by X-Line. Sayang lang guys, hindi kasya yung ano, bulldozer na 6,000 watts. Yun sana ilalagay namin kaso walang madaanan yung speaker, hindi kasya sa harapan. Ganda sana pag yun ang ilalagay natin. Ito naman po yung pang mid-high, apat na dual bullet di 15. Ito pala guys yung tsura ng ano, X-Line Baku 3000 watts double magnet. Ayan na, binabanatan na ni DJ Binsky. So stay tuned lang kayo guys, malapit na to. Sound check na tayo. Dito pala guys sa mid-high, P-Audio na 1000 watts ang ilalagay. Saka yung tweeter na PDE99. Ito pala yun guys, so yung ano, P-Audio na 1000 watts di 15. Saka yung tweeter. Yung tweeter guys, ano lang yan, 150 watts RMS. 4 inches ang voice coil ng tweeter. Tapos 4 inches din yung voice coil ng speaker. Ayan yung 1000 watts. Ayan, basta P-Audio, the best talaga yan pang boses, pang mid-high. Flat wire kasi ang ano nang guys nakalagay, yung pinaka voice coil nya. Pati yung tweeter, flat wire din yan. The best talaga yan, loud and clear. Hindi ito masagasaan ha. Ito pala guys, yung iba minsan pag nanonood sa video, pag may nagsa sound check, sabihin nila basag daw, pangit daw ang tunog. Ganun po talaga kasi pag nasa video lang, hindi kasi kaya ng ano ng cellphone yung microphone, kaya basag talaga pakinggan. Mas maganda talaga pag nasa actual kayo. Tapos yung iba sabihin sa pagtono lang yan, hindi daw marunong yung nagpipihit. Yung iba naman malakas daw, walang clarity, walang quality. Ngayon karamihan yung mga comment nila. So ayan guys, tapos na yung mid-high, nakatayo na lahat. Malapit na tayo mag sound check. Dito pala tayo ngayon guys sa Edlim Electronics Center. Malapit na. Ayun o, pinapakintab na ni DJ Roel. Sa sound system. Macho. Ayan na guys, nagbababa namin ng mga power amp. Init. Tatlo pala. Fit 4,000. Tapos isang fit 2,000.2. Yun, fit 4,000. Okay, isa. Yun. Lagyan natin.
Ito pa pala yung mga processor na gagamitin. Nakakabit na sa Pro case. Ayan pa yung isa. Bali, dalawang set. Ayan na po. Tatlong equalizer pala yan guys. Low, mid, high. Tapos naka maximizer. Ito pala guys yung Soundcraft na original 12 channel. Ayan na guys, sini-set up na nila. Ito pa yung tatlo. Dami na nag-aabang oh. Buti na may tao sa likod. Okay na, baba na natin. Okay na. Picture lang pala no? Oo. Ito na po yung mga power amp na gagamitin natin. Dalawang Fit 4000 sa pang mid. Tapos LA32 sa Twitter. Tapos yung pang sub natin yung category 9. Yung mga gamitin natin, mga connector, makakabit doon. Walang parata. Ha? Walang ba? Amin, malukan. Pag ulampas na. Electronic Center, powered by European exclusive.
Hurricane exclusive. Remix. Linaw. Check this part looking babes. I'm still waiting till the end of time. I don't know how to fly. Check. And Mahesh, check. Speaker check.
Test 1, 2, check. 1, 2, check. Sound check. Sound check. Test 1, 2, check. 1, 2, check. Kailangan niya ano? Madumi. Kasi naman daw, boss. Ah! Sana ako panilitin. Kasi isang bilik na. Check 3, 1, 2. Yes. Check, hello. Check. Hey, 1, 2, 2. Check, check. Hey, hello. Mic test, test. Hey, 1, 2. Check, check. Hello. Check, hey, test, test. Salamin natin. Ito. Ayan na guys, nagbayad na si boss. Shout out boss. Shout out sa mga taga na doon. Sambales. Sambales. Santa Cruz, Sambales. Palawi. Ayan si ate oh. Te, ikaw te, shout out ka rin te. Upload sa YouTube. Ayan natin sa YouTube. Bigyan ko yung ano, hindi ko nabigyan kanina maayos. So ayun na guys, tapos na tayo mag sound check. Meron pa sanang isang set kaso hindi na pwede. May pumunta na dito na taga barangay, pinapatigil na tayo. Kailangan din natin sumunod kasi nag-uumpong na yung mga tao eh. Yan pala guys yung kasama sa isang set sana, yung SQ18 2000 watts na live. Inuuli na mga dyan, yung ano? May amoy na sasakyan.
Dapat yung gagawin ko sana. Wala rito. Shout out, shout out. O mag shout out ka na. Oo nga, YouTube to. Shout out ka doon sa mga taga Ilocos. Dito po Subzero naman yung kinakarga. Bali ilang ba kasi dyan? 4 pwede. So ayan guys, bumabiyahe na kami papuntang Zambales. Di-deliver namin yung mga pinamili nila ni Sir. Malayo pa tatakbuhin namin guys. Sa ano pa lang, index. So yun pala mga guys, inabot pala kami ng madaling araw dito sa Subic. Papasok, hindi kami nakalusot kasi hinarang kami ng checkpoint. Kailangan pa pala ng dito ng ispas para makalusot kami. So para makakuha kami ng ispas, kailangan pa pala ng antigen, swab test. Kaya pala yung kasama kong driver guys, nakalikot na yung ilong niya. Yun, hindi na kami sa Zambales. Wakas, nakarating din kami. Ayan po pala si Sir, yung bumili. Yun, shout out.